Yummy! Father, Of the Son, Son, of the Holy Holy Spirit. Spirit. Amen. Good morning guys. So today ito ang lulutuin po ni Mr. Petru. May rice siya guys. Tapos mashed meat. Ayan. Ito po ay gagawing soup. So ngayon lang tayo nakita na ginagawa pala tong soup. Mga ingredients niya. Ayan. Boars, Romanian boars. Paminta, asin, yung parang magic sarap. And did you put the yellow? No, like Later. Hi guys! Good morning. Wow! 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 Yummy! This one big, no? Wow, look. What you will cook today, Daddy? Tito Tino! Balls de perisuari. Hello! Course de Pereswari. It's Romanian traditional food. Tito Tino! Muba! Muba! The, Muba! the meat, I don't see. Jacob, give me. Inside the soup. Huh? Tomato? Tomato, Onion, carrot, carrots, chili, parsley, and onion, me. want to eat? Ito na po ang food. Turn on mo siya ng bread. Si Daniel. Bravo, Daniel. In the name of the Father. Father! No, again. Repeat. In the name of the Father, Father! of the Son, Son, of the Holy Holy Spirit. Spirit. Amen. Amen. Mama, Tito! Jesus, Jacob na. Naiwan na kami ng tren. Hi guys, pupunta lang kami ng mall ni Jacob. Jacob. So guys, ito na. Clean that your hand. Hanapin natin yung Sansay. Doon tayo sa Mura. Mura. Saan kayo yung Sansay? Bilang ko guys ng brief yung asawa ko. Alam nyo guys, kaya kami pumunta dito kasi bibilang ko ng brief yung asawa ko. Sira na yung mga brief. Bili kami ng brief at saka pang trabaho ko. Dagdagan natin yung pang trabaho ko. Thank you, Jacob. Wow! Natin si Mr. ng medyas. Yan, 21 lei. Kasi wala na rin siyang medyas. Hi, de! For daddy. After Daddy.
Time na ako bibili ng sa akin pag nakasahod ako sa Facebook. Oh, magkano lang yan sa atin? Oh, 64 ang nipper. Na nga ang sinasabi ko guys eh. Ha, put now there. Put now there, there. Put now there. We will pay that. Why? Tigisa daw sila ni bebe niya. You will get that? Okay. Gata da? Da. Okay. Ito guys yung mga sale. Ayan oh. 70% sale. Grabe guys. Ang bill namin umabot ng 93. Malapit na mag 100. Ito yung change ng 100 ko. Grabe. Ang bili niya. Jacob, no! Pakita ko sa inyo kung ano yung binili namin. Ito lang naman binili namin guys. Yung dalawang laruan natin 4 days. Dalawa. Tapos laruan. Yung donut. Medyas na tig 20 lay. Tapos 15 lay na magtatahi kasi ako. Tapos itong tapos white at juice. Bumili ako ng juice ko yung natural fruit talaga.